Ah, uh, magandang, magandang, magandang uh, muli mga suking mga bayan Ang orasan natin ay 8.39 Okay, sa gabing ito dito sa programa Okay, sa bisyo publiko tinig ng mamamayan Okay, ang komentaryo ko mga suking mga bayan Sabi ng uh, sinusulat dito ng mga analyzer Mag-analyze ng uh, kalagayan natin, no? Okay, Binabanatan ang uh, hindi kakampi ng uh, oligarchs. Oligarchs. And then ay uh, papalitan naman ng ibang oligarchs ay eh, yung kakampi mga kababayan. Ayon po rito sa short na news ito. Ay, ayon po rito sa balita ito mga kabayan na. Okay, kinakalaban ng hindi mga kakampi. And then ay uh, gumawa naman ng mga sigo oligarchs mga kababayan na. So, basahin natin ang detalye, mga pabayan, no? Okay. Para po alam ng uh, uh, sambayanan. Okay. Ayan. Okay, basahin natin ang uh, balita, mga kababayan. Duterte pinabagsak. Uh, umano ang oligarkya. Senador, tinatawag itong uh, gawa-gawa po, mga kababayan, no? Okay, Manila, ipinagmalaki ni Pangulong uh, Rodrigo Duterte na napabagsak niya ang oligarkya ng bansa nang hindi okay, nagdeklara, declare ng martial law. No? Okay. Sa isang talumpati, sinabi ng uh, ni Duterte na pwede na raw siyang mamatay ng masaya uh, masaya matapos buwagin ang oligarkya na umano'y control sa ekonomiya ng bansa. Okay, sa ine-edit na talumpati ng Pangulo, hindi yan na tinutukoy ang sinasabi niyang uh, oligarch. Pero, anya, isa ito sa mga makapangyarihang pamilya na gumagamit ng impluensya at kapangyarihan sa, halala, sa, halalan at politika. Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na humahawak sa ekonomiya at tumipit at hindi nagbabayad. Every election noon o sa ngayon o bukas, sabihin niya nila sa isang uh, kwarto lang yan. O adre. Sinong kandidato natin ngayon? O ikaw dyan? Okay, ikaw? Ang bahala uh, sa ano ha? Okay, sa ano ha? Hindi, hindi tinukoy kung ano ha? Pondo ata. Okay, you raise the Tama yung pondo. You raise Lima ata lang ang tao. Isang pamilya ang ang nag-uusap dyan. Ganon na nilarot nila ang bayan ko. Kaya, ako'y mamatay. Mahulog yung uh, aeroplano. Okay, huwag pa na makikita natin yung letter P, no? I am very happy. Alam mo, bakit? Sabi ko, without declaring uh, martial law, I dismantled the oligarchy that's controlled the economy of the Filipino people and the Duterte. Okay, ito, Sinabi ito ng Pangulo ilang araw lamang matapos ang patayin sa Kongreso ang application para sa bagong prangkisa ng ABS-CBN. okay lang beses nang uh, nagbanta ang Pangulo na haharangin niya ang franchise renewal ng network. Iginit naman ng uh, takapagsalita ng Pangulo na hindi ang Pamilya Lopez ang tinutukoy ni Duterte. Itinanggi ay rin ng palasyo ang mga paratang nalaban sa Pungulo at sa Oligard. Uh, siya rin mismo ang uh, nagpausbong sa yaman ng ilang uh, pamilya. Uh, wala po kasi si Dennis Wala pa po kasi si Dennis uh, uh, si Dennis po. They beat their fortune because of mining and coal in Diwalwal. So no one can doubt na gold producing ang Diwalwal. So huwag po nating isipin ng kayamanan uh, niya ay because of, the, of, President Duterte. Matagal na po siyang mayaman and in the presidential spokesperson Harry Roque. Without ni Senator Kiko Pangilinan, ang naging pahayag ni Duterte dahil sa COVID-19. Gutom at kawalan ng <coughs> panggastos at trabaho ang problema at hindi nga oligarkya. Gawa-gawa lang niya yung problema ng oligarchs para langin ang taong bayan dahil hindi nila alam at wala silang maipakitang magandang resulta kung paano solusyonan ang palpak at makupad na pamuno ng pagsugpo ng COVID-19 na sabi ni Pangilinan. Okay, naniniwala na rin na uh, si Pangilinan na may ceiling effect ito sa business sector sigurado anyang okay, mawawala ang foreign investor maliban na lamang sa mga Chinese na tila paborito ng pamahalaan. Tinatawag naman ng kasinungalingan ang isang grupo na uh, manggagawa ng uh, pahayag ni Duterte. Okay? Eh, sinungaling mga oligarchs laban na sa kanyang uh, tyrannical rule. Yun ang uh, niya. Pero ang mga oligarchs, ito nga problema, no? Pero ay ang mga oligarchs, nakakampi niya yon ay bubusugin niya at ipagtatanggol. Okay, nagpalit na lang uh, ng uh, mukha ang oligarkya sa katauhan po ng uh, mga kroni ni Duterte. Ano ni Jerome Donis, Secretary General ng Kilusang Mayuno. Ganito rin ang pananaw ni Bishop Broderick Pabilio uh, at ang Action for Economic Reform. Katulad ni Marcos, nung panahon ng martial law, tinanggal niya ang mga makapangyarihan para mailagay ang kanyang cronies. Hindi naman uh, talaga niya against sa oligarkya, in fact, against siya sa mga kaaway niya okay siya mismo ang nag ng oligarkya, powerful families, sa na kanyang inalagaan ani ni Pabilio. Mas masaya sana ako kung ang sabihin niya, bubuwagin niya, hindi lang ngayong oligarkya, eh yung mga political dynasty na ngayon ay ginagawang negosyo ang uh, sa ekotibo at legislative branches ng uh, gobyerno. Sabi ni naman ni Jessica Reyes Cantos, President ng Action for Economic Reform. Okay, para naman, uh, sa ekonomistang, si Calixto eh, eh, Kikiamko. Kung sincero si Duterte na wakasan ng oligarka sa bansa, dapat itinutulak niya ang pagkaron okay pagkakaroon ng higit na kompetisyon sa mga industriya at uh, tulad ng epekto eh uh, uh, di tulad ng epekto po ng pangpapasara sa ABS-CBN mga suki na huh? Okay, yan po ang kabuhan ng balita po mga, kabab uh, mga kababayan sa gabing ito. Okay, sa so programa uh, Publiko Tinig ng mamamayan. This has been Abs po mga kabayan. Na? Okay. So yan po ang balita na. Okay.